Good morning mga kabarbers. Good morning Dubai. Good afternoon Philippines. Nandito tayo sa Dubai Metro. Pupunta tayo ng Dubai Expo 2020. Pupunta kayo ng Dubai Expo 2020. Madali lang, easy lang. Sakay lang kayo ng train, mas madali papunta doon. Kung may sasakyan kayo, huwag na kayong magdala ng sasakyan kasi mas mahirap. Ito ang train ng mas madali. Kaya yan, barbers, punta tayo doon. So يصل إلى رصيف رقم 2. Your attention please. The train to Expo 2020 will arrive at platform 2. welcome mga kabarbers sa aking channel. Nandito po tayo sa Dubai Expo 2020. Nandito po sa entrance. So mga ano po ang mga allowed at hindi allowed dyan sa entrance po. Sa tingin ko po is kailangan mo ng full vaccine card. Then syempre bawal po ang ano dyan siguro mga malalaking camera, cellphone lang ang ina-allowed nila. Bawal ang tubig, bawal din na bawal din magdala ng mga pagkain siguro. So ayan o. Kaya okay naman, pwedeng ano yan, food chat po yan. ha? Pwede po. Pero huwag lang madami. Hmm. Kasi ano dun eh, pagdating doon, i-scan lang yung mga gamit mo. Mga kabarbers, yan po yung bago ka makapasok dito sa Dubai Expo 2020. Kailangan po x-ray yung mga gamit mo dyan. Dadaan ka rin sa x-ray para kang papasok sa ibang bansa. Ito po yung entrance Dubai Expo 2020. Napakainit. Dito po yung South Halls. Doon naman yung North Halls. So dito tayo sa South Halls. Yan. Dubai Expo. Yan.